So yun, ngayon yung first maintenance ng Nmax na kinuha ko. Bali free labor siya. Tapos oil lang. Hindi ko lang ako kasama yung gear oil or engine oil. So mamaya, pakita ko paano siya pinaperform. Sige po. Ito, iwan ko pang po. Sige po. Thank you po. Magte-text po ba kayo sa akin? So yun, pa-change oil ko na nga siya dun sa Yamaha Carmona. Ito, check natin. Bali, hindi ko na siya na-videoan kasi may pasok pa ako nun. Yan. Malinis yung ating langis ngayon. So, nung change oil siya, pinalitan na rin siya ng ng gear oil. Nagpalit na rin siya ng gear oil. Medyo maigpit. Hindi ko na bubuksan. Tapos, yun. Nireset na rin nila yung... Kasi pagka... nag-indicate kasi sa akin yung oil. So, nagbiblink-blink siya dito. Yan, yung oil na yan. Nagbiblink-blink siya. So, nireset na siya. Nag-blink siya sa akin nung nung 1,000 kilometers na yung natakbo ko. Nag-blink bigla. So, yun. Antayin ko na lang ulit yung next. Yan. Hindi ko alam kung ano yung next PMS eh. Pero, bala ko sa pa rin. Dun pa rin sa kasa ko pa rin siya papa-change oil. Hanggang matapos yung warranty. Sayang naman. Nasas ko lang pala sa kanya is 390. 290 yung langis. 100 yung gear oil. Tapos free yung labor. Basta dalhin nyo lang yung yung warranty mo para ma-free. So yun. Hindi ko na na-video kung paano siya change oil. Usually naman, tanggal lang naman siya drain plug. Wala naman siyang oil filter. Tapos yun, drain lang. Tapos yan, palit na langis. Sa gear oil, ganoon din. Wala namang filter gear oil. Tinanong ko rin yung sa air filter niya kung tuwing kailan nagpapalit. Kasi sa amin, dun sa Mitsubishi, every 20,000 papalit ng air filter, fuel filter. Sinagot sa akin, pero nakalagay din naman sa booklet na clean or replace if necessary. So, wala siyang certain mileage kung kailan papalitan. Yun din sinabi sa akin ng mechanic doon. Sir, pag okay pa, hindi pa namin recommenda ng palit na nilinis lang. So, yun. So, siguro pagka maintenance ko ulit sa kanila, tapos kung kailangan pa ng palit, ano ko na lang siya. Yun lang. So, first change oil. So far, content naman ako sa performance ito ni Nmax. Ni Mandy, pinahalan ko sa kanya. Kasi Monday ko siya nakuha. Tapos, yan. Sumali pala ako sa group ng Nmax Matred Team Nmax. Tapos wala pa rin siyang ORCR. Mag-iisang buwan na. Ayoko na ulit mag-checkpoint. Kasi na-checkpoint ako nung